guys! Welcome back to my vlog! For today's video guys, may share lang ako. Excited yarn! Syempre excited ako guys kasi syempre it's vacation time! Yes! Bakasyon ko na. Bukas yung flight ko. Ano ba ngayon? May 19 ngayon. So, aalis na ako mamayang gabi. Kinabukasan yung flight ko. Maaga kasi yung flight ko. So, dapat gabi na sa airport na ako. Ganun talaga pag umuwi ako or bakasyon ko. Morning talaga lagi yung flight ko. Kasi connecting flight ako. Dumaguete kasi ako. So, syempre connecting flight. Kailangan morning yung flight. And then, aalis na ako mamayang gabi dito sa bahay ng amo ko. Nag-impake na ako. Maaga ako nag-impake sa totoo lang. Kasi nung umalis mga amo ko, nagbakasyon sila, nag-impake na ako. Kasi alam ko pagbalik nila, may hirapan ako mag-impake ng gamit ko. So nag-impake na ako last week. Diba? Last Saturday nag-impake na ako. Pinagpapawisan ako, ang init. Oh my God. Diba? Hindi ba halata? Straight hair tayo kasi syempre uwi tayo. Oh my God. Diba? Konting kaartihan lang. Char. So, excited yarn. Wey, excited. So, papakita ko sa yung mga gamit ko. So, ayun guys. Ito na yung luggage ko. Ayan. Oh, diba? 3 yarn. Char. Sorry sa boses ko. Iyan 3 na yan. Sa amo ko yan kasi alis din sila. Sa akin, iyan lang sa akin yung 3. Dalawa yung check-in ko. Tapos, hand carry ko yan. Tapos yung mga, syempre may packbag ako. Tsaka ano, yan. Oh, diba? Yan lang gamit ko. 3 yung, 3 ko yung dala ko. Bali, 2 yung check-in ko, diba? Oh. Kasi hindi ko pwedeng pag-isahin sa isang maleta yung 32 kasi 32 Cebu ako. So usually talaga lagi kong ginagamit ginagamit ko yung eroplano. Lagi ko talagang sinasakyan na plane is PAL talaga ako lagi pag umuwi ako. First time ko mag Cebu kasi ang mahal ng PAL. Diyos ko, tumataginting yung dollar. Wala na nga akong pera na uuwi ako. Ang mahal ng PAL. Yung amo ko naman nagbayad ng ticket ko, pero namahalan pa nga sila sa Cebu na kinuha ko eh. Yung PAL pa kaya. Kaya yung Cebu na lang kinuha ko. So, 30, sa PAL kasi, 30 lang allowed. Tapos, 7 kilo na, hand carry. So, sa Cebu, siya, 32 plus 7 kilo na hand carry. So, dinalawa ko na siya na maleta para hindi siya masyado mabigat, diba? Tapos, yung bag na purple lang yung hand carry ko. Tapos, may konting pakpag pa ako, diba? Oh. So, aalis nga ako mamayang gabi, pero magluluto pa ako kasi dito magdi-dinner yung mga amo ko. Pero uuwi naman daw sila ng maaga para makaalis ako ng mga 9:30 something, char, ganun. So, see you guys later at the airport. And, hi guys! Finally, dito na ako sa airport. O, diba? Anong oras na? Magka-alas 12 na. Late ako nakalabas ng bahay. Late ako pinalabas nila ako. Pero fine. I'm here! Ayun natin yung mga gamit ko. Ayan. Hagod na hagod ako, be.
time check. Alas 3 na pala. Hi. 3 a.m. na, hi. Hello, hi. So, mga kasama ko for today's flight. Hello, vlog. Mag-hi kayo sa vlog ko. Hi, vlog. Hello. So, ito yung team Team Airport. Walang pera. Team Airport na team ang walang perang uuwi. Wala pang pamasahe. Ay, Wala. Team madidiligan na. Oh, we are team madidiligan na. Oh, di ba? Hindi na kami mapapasana all. Tigang rumor. Biglang no more na story. Ano ba yun? Status. No more tigang, ganun. Sayang. Tigang mababalik. So, ano oras pa mag, 6, no? 5, 6, magsisimula na sila. Punta na kayo pag-6. May asim pa. So, we are the ako lang ba Bisaya dito? Ilocano ba kayo lahat? Bisaya. Mas Maria. Ilocano. So mix po to, mix may Italian. Visayas ka mo. May may Italian, may Korean, may Japanese sa likod. Kumbaga sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. So ito na guys. Ito na talaga. Mag-ano na kami. Mag-check in na talaga kami. Mag-ano na talaga kami. Kaya mga team na po. Team madidiligan. Nakakahiya, Char. Team puyat yan, team puyat. Ayan. So, check in na kami. Wala pang close pa yung namin. So, syempre kami yung mag-a-adjust, diba? Ang dami na. So, tapos na kami mag-check-in, guys. Ayan. May hinintay lang kami yung kasama namin. Tapos, pinakirapan kami magkarkalang gamit namin. Useless. tapos ito naman si Tanga, naiwan yung ID ko sa counter. Kaya napansin ko, parang akala ko yung tinatawag. Tapos hindi ako lumapit agad. Ako nga pala talaga, hindi ko rin napansin. Ayan, so marami pa kayo. So marami pa kayo. So hi guys, ayan, so nandito na kami sa waiting area. Ayan, di ba? Wala pa yung service namin. Sasalsak daw naman. Ano ako? Ay, kanino? Hindi. Diyos ko, nasa tabi mo naman pala. Oo. Ayan. Diyos ko, wala pa nga sa Maynila. Haggard na tayo. Hindi pwede. Ayaw? Bakit sa akin naman yun? Try mo dito. Ano? Wala pang gate number. Ito balik ulit. Di bang gate number? Wala nga, hindi tayo sa So, ito na guys. This is it, pansit. 31 na ulit. May I have your attention, please? This is the final boarding call for Hong Kong Express flight UO130. Share with Hong Pacific flight CH530, flight Kaohsiung. Sana yung service namin wala pa. Yes, please proceed to boarding gate immediately. Thank you. So, nandito na yung namin guys. Nandito na yung service namin. Ayan. Diba? Nandito na siya. Nandito na si Pilipinas. Ayan. Yun yung namin. kasama ko kanina. Kami lang din pala yung magtatabi. Oh, yung isang kasama sa likod. So, ano ako, window ako kasi hindi ako mabukay pag wala ako sa bintana. Kasi nahihilo ako pag wala ako sa bintana talaga. Char.
Gusto ko talaga sa bintana ako lagi. So, hello Philippines. Cebu pala to. Hello Cebu. Wala ba tayong makuhang souvenir dyan? Wala pa kayong pakumot dyan para may souvenir naman. wag na nating isuli. Ganun yun. Oh my God. Hindi pa nga nakarating ng Pinas Haggard na. Diyos ko Lord. Hi guys! Welcome to Philippines! Char! Nandito na kami. So, nag-ano yung ihi, lamig, gutom, naghahalo. Welcome to my guys. Hi guys, welcome to our welcome to our vlog. And say hi. Pilipinas na talaga. Pinas na talaga, mainit na. Diyos ko, nakakapagod. Diyos ko, tinerno pa ako sa damit ng ano na to. So, puro pagod.